but a family bonding. So, we need vitamin C. Yung water. Cottage namin. Ayan po. Wala lang. Abrupt lang pong plano na to. Walang kaplano-plano. Ayan, dala lang kami ng itlog, hot dogs. Ayan. Rice. Ayan, si Patik. Ayan. Okay. So, mga kaate, Balaring, sa Barangay Balaring, Barotac. And we are here in RJ's Beach Resort. So, ayun, mga kaate, yung mga bata, nag-i-enjoy na sila sa paliligo. Ayan. So, ayan. Malinis yung water. So, ayan. Marami din dito naliligo. Here. There. Our expertise na langgawan na ginawa namin dahil marami kaming sili sa bahay. Ayan, may mga kamatis lang. Ayan, we have rice mamaya sa aming budol pie. Ayan, rice. And here, we have drinks. Ayan, makate. And sandia, within Ayan, mga kamatis po. Rice din po. Tsaka hotdog po. At tsaka chorizo. Yan lang po. Simple lang. Tubo yung pinggan namin dahil wala kaming pinggan. Ayan. Banana plate. Banana plate kami. So, nag-iihaw sila dito. Ayan. Hello! Hi, Philippines! Welcome to Balaring! Guys, sa balay ni Madam. si Alvin, guys. Ayan. So, ito yung aming dala. Kaya ma-poodle fight kami later. Ayan. Ayan po.